it's time for SPG, as in Super Wagner Secret File. Hinubaran, tapos ipinasok. Hi DJ Rocky. Hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Uumpisahan ko ang pagbabahagi ng aking kwentong SPG. Eto na, uumpisahan ko na talaga. Pero itago mo muna ako sa pangalang Fiona. Pinong sa umaga, Fiona sa gabi. At ito, ang aking SPG. As in, Super Wagner Secret File. Last month, umattend ako ng birthday ng beshi ko. Kababata ko siya actually. O, diba? Maka-actually naman ako, kahit di naman ako kagandahan. Ganun talaga. Arte-arte din pag may time. Itago natin siya sa pangalang Nika. Nick sa umaga at Nika naman sa gabi. Pareho kaming may berdeng dugong nananalantay at meron ding berdeng pag-iisip. In other words, pamintang tunay. Ganon. Sabi nga nila, birds of the same feather stays together. Charis. Miss Congeniality itong si Nika. Kaya marami siyang kaibigan. Hindi nauubusan ng gala. Para siyang si Kuratsa, ang babaeng walang pahinga. Hindi uso sa kanya yung small circle of friends. Siya yung tipong ma-meet mo pa lang ng isang beses. Friendship ka na niya. Kaya naman, iba't ibang uri ng utaw ang mga bisita niya nung birthday celebration niya. My girl, boy, bakla, tomboy. Kulang na lang. Tumakbong kagawad itong si Nika sa dami ng bisita nung birthday niya. Magkalapit bahay lang kami kaya madaling makauwi pag oras na ng takasan sa inuman. So fast forward. Nung birthday niya, pumunta ako sa kanila after ko sa trabaho. 8 p.m. ang out ko. So nakapunta ako sa kanila ng around 8:30. Malapit lang naman ang trabaho ko sa bahay. So ayun na nga. Pagdating ko sa kanila, bumulaga sa akin ang mga utaw. May mga Merly at syempre pa maraming oms, mga lalaki sa bisita ni Beshi. Parang nakakahiyang tumuloy kasi hindi ko naman Beyonce knows o di ko kilala ang mga nandoon. Meron kasi mga kasamahan sa trabaho sa kasalukuyan. Meron din sa dating kasamahan sa trabaho. Meron din naman mga tatakbong kagawad. O diba? Pangmalakasan talaga itong si Nika.
Pero dahil nakakahiyang mang Indian, gumora na rin. Partida. Sabi niya sa chat, kami lang daw. Hindi naman talaga ako naniniwala sa kami-kami lang. Hindi ito nagbe-birthday nang wala sa 10 ang mga bisita. So hinanap ko agad si Nika at binati. Yung birthday gift ko sa kanya, pinadala ko na nung lunchtime. So dahil Tom Jones na rin ang beauty ko, kumuha na ako ng mga plato at kubyertos. Mapapakanta lang talaga ako ng balutin mo ako ng iwaga ng iyong pagmamahal. Pagkakita ko sa handa niyang Shanghai, hindi talaga nawawala sa handaan dito sa Pilipinas ang Shanghai. Maraming handa ang friend ko. Bongga, akala mo, nagde-debut. So fast forward, may kanya-kanya ng table ang mga bisita ni Nika. Tig-iisang container na may timplang juice na galing sa sinde. Parang gusto ko na namang kumanta ng ang pagsindi nitong ilaw walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo muling magkukulay ang birthday. Gusto ko lang kumanta talaga, DJ Rocky. Hindi ko sure kung alam mo yung kanta. So dahil hindi ko nga Beyonce knows, karamihan sa mga bisita, doon na lang ako sa table. Table sa loob na upo. Yung malapit sa kusina. Tutal, andun din naman yung mga ate niya at bayaw niya na mga kaibigan ko na rin. After ko lumapyus o kumain na parang kargador na may pagkabitukang maton, nagsimula na akong makishot puno. Makashot puno pa ako pero nagrereklamo pag mataas ang tagay. Hanggang sa napansin ko yung nasa kabilang table, may isang couple na naglalampungan. Parang mga meow, meow, meow. Clingy lang din siguro talaga sila. Syempre, pumikit ako. Sabi ko kasi, 'di ba? Pag inggit, pikit. To be honest, DJ Rocky, hindi naman talaga ako nainggit. May baon naman ako 150, so hindi naman ako mazizero nung gabing yun. Alam na this, booking is life. So eto na nga ang exciting part. Nakita ko yung lalaki sa kabilang table na medyo lasing. Kitang-kita ng mga mata ko. Hawak yung nung babae. Dahan-dahang hinuhubaran sa harap ng maraming utaw. Tsaka biglang pinasok. Oh my gulay. Ako yung kinakabahan sa mga nangyayari. Binigla nung lalaki ang pagkakapasok kaya may nagtalsikan. Pero yung tumalsik, maputi. Pero hindi naman malagkit. Nagulat yung nasa kabilang table. Kasi itong si lalaki, hindi man lang nagdahan-dahan. Alam naman naming maraming matatalsikan kapag pinasok ng biglaan. Opo, DJ Rocky. Pagkahubad ng nilalaki ng yelo na hawak nung girl, ipinasok niya agad sa pitsil. May laman na kalahating tubig kaya pagkapasok ng yelo, tumalsik sa kanila yung tubig. Kitang-kita ko lahat yon, DJ Rocky, at kitang-kita ko rin kung ano ang iniisip nyo sa kwento ko. Only legend knows. Gusto ko yung mga naisip ninyo. Pero gusto ko lang din ipaalam, DJ Rocky, na walang mali siyang nangyari sa birthday celebration ng beshi ko. Masaya lang ang lahat. Yung hubad na yelo na ipinasok sa pitsil, huwag niyong isipin yun. Binigyan ko lang ng mali siya kaya nakagawa ako ng kwento. Sana po ay nilabasan ang mga kabisyo natin. Nilabasan ng ngiti sa kanilang labi. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Fiona at ito ang aking SPG as in Super Backgammon Secret File.